Good morning, I'm Angelo Castro III. I'm Angela and we are the Castros. Happy Tuesday, everyone. Thank you for joining us again. Mongo bread, oh. Of course. May bawas ng dalawa. Kumain na rin ako Kumain na rin kami. Nag-aantay. Of course. Madami tayong pag-uusapan today. Hindi pa naman umiinit ang political scene. Hindi pa masyado. Hindi pa, pero ano ba yung mga natin, issues natin ngayon? Of course, yung NSC pa rin, yung organization. Huwag naman issues, but problems like yung natin, inflation rates. Yes, PhilHealth. Kasama pa rin yan kasi nag-expand daw sila ulit ngayon ng mga packages, knowing na walang subsidy from the government at saka alam natin na medyo tight yung kanilang budget. Mamaya himay-himayin natin yung issue na yan. Tuloy-tuloy What na. else? Tuloy-tuloy na naman. What Alam else? Naman, sakit, traslasyon, ay naabangan natin yan. Sunod-sunod ang update natin yan. Yan ang pa-approach natin ng mga balita sa traslasyon coverage. But for now, we're serving you news in a countdown. All that before your second cup of coffee. This is Brunch. Let's start our countdown with the pahalik. The traditional pahalik of the Jesus Nazareno begins today, January 7th, at the Quirino Grandstand in Manila. For more updates, we have mobile journal Merimon Reyes. Merimon. Yes, Merimon, kamusta na sitwasyon dyan sa Quirino Grandstand? Comparatively from last year, madami na bang deboto? Yes, good morning Angelo and Angela. So far, maaga kasing sinimulan itong pahalik. Kagabi pa lang, pagkatapos ng misa para sa volunteers ng Quiapo at Traslasyon, maaga nang sinimulan itong pahalik dahil nga inaasahan na daragsan na ang mga tao. So starting last night, 6 p.m. hanggang ngayong umaga, 9 p.m., over 3,760 na ang mga debotong pumunta dito sa Quirino Grandstand para sa tradisyon na pahalik. Naasahan pa na mas darami ang tao sa mga susunod na oras dahil kaninang umaga hanggang dito lang sa bungad yung pinakapila. Pero ngayong tanghali, abot na doon mismo sa entrance tents ang pila ngayon ng mga tao. So kung kanina sinubukan natin na pumila para sa halik, estimate natin mga 5 minutes, makakalapit na tayo. Pero ngayon mga 10 to 15 minutes na yung pinaka-waiting time para sa mga naghihintay ng kanilang pagkakataon. Pero same doon, comeback nito nung pandemic, ever since nung pandemic, bawal pa rin na halikan yung pinakaparte ng imahe na exposed sa publiko. So ang hinikayat pa rin dito, yung pagpupunas gamit yung kanilang mga tuwalya, mga panyo, at iba pang mga prayer paraphernalia. Oo. Marymon, can you describe to us, ito na, naglabas na sila kahapon kasi ng official na mga little changes na ginawa nila sa Andas. Yes, yung nakasanayan kasi natin na enclosed ito sa glass, yung imahe ng Jesus Nazareno, same pa rin siya pero this time meron ng sunroof na dinagdag, nagawa sa tempered glass at may glass panels na rin. Ito yung isang measure nila para masiguro na yung natural light makakapasok ng maayos doon sa loob ng Andas para even yung mga nanonood mula sa matataas na mga building na madadaanan ng traslasyon, makikita at masisilayan itong imahen. At the same time, meron na rin ang ventilation system na nilagay sa loob para nga masagot naman yung moisture issues na nakita last year mula sa pawis, mula sa init na panahon, yung posibleng hamog. At the same time, yung nakasanayan ng mga deboto na pwede silang makatungtong. Yung iba kasi ang tinutungtungan nila yung mga bulaklak, yung mga puwang sa kahoy ng Andas, o kaya yung mga ilaw. Ngayon, mas tinaasan na ang Andas. So ang measures na to para masiguro na lahat ng tao, ng mga deboto, malapit man o malayo sa traslasyon, maaaninag makikita itong imahen habang umaandar ang traslasyon. With regards to yung mga issues, wala bang aberya na ranasan dyan? So far, so good ba, Merimon? So far, 24/7 na nakaantabay din dito yung medical team. Pero simula nung nandito tayo kanina madaling araw, may ilang cases na mga nadudulas. Kasi pagka maglalakad ka dito sa Quirino Grandstand, may kaunting mga slopes sa ilang mga hakbang dito. So merong senior citizen ka rin ang nadulas. Pero nung lumapit naman ang MDRMO pati yung medical team na nandirito, okay naman ang kondisyon ni tatay. Pero so far, worst cases, wala pa naman. Pero ine-expect nila na mamaya, pag nagsiksika ng mga tao dito, ang pwedeng maging kaso dito ay pwedeng may mahilo, merong ma-heat stroke kung sakali na uminit pa talaga ang panahon, o kaya naman ay sumama ang kanilang pakiramdam kung sakali namang umulan sa mga susunod na oras. Ano oras expected ba dyan, Merimon, ang magiging peak crowd? Actually ngayon, ito na, nagsisimula na nga raw yung peak crowd until mamayang tanghali. Pero since may pasok pa raw ngayon, pwedeng mas tumaas pa ang bilang ng mga deboto pupunta dito mamaya after office hours. So bandang 5 p.m., 6 p.m., 7 p.m. Itong 3,760 na count simula last night hanggang ngayong tanghali,
pwedeng dumoble pa itong ripple mamaya. Pero mas sure sila, yung mga nakausap natin dito, lalo na mula sa Hijos del Nazareno ng mga deboto, mas darami ang tao pagka January 8 hanggang January 9 dahil yung ilan sa mga to sasama na rin hanggang traslasyon. Oo. Merimon, just to be clear, mas medyo pinaaga ng konti itong pahalik. Kumusta naman yung mga pila dyan ng mga deboto? Meron bang segregation of lines para sa mga PWD, mga buntis, senior citizens? Binibigyan nila ng priority yung mga matatanda, yung mga PWDs na nakikita. Kasi doon mismo sa entrance dito, papasok sa Quirino Grandstand, may mga nakabantay din doon at iniisa-isa nila. Bukod sa inspection, sa mga bit-bit na bag ng mga debotong nandirito, ina-assist din nila lahat ng mga may pupunta. So kung sakaling merong mga cases na may naka-wheelchair, may nakatungkod man, o merong mahihirapan na maglakad o maghintay ng napakatagal, na-assist naman sila para mas maagapan pa o mas mapadali yung kanilang pagpila para sa pahalik. At the same time, yun din yung nakita natin kanina, mabilis lang ang mga segundong binibigay para sa mga deboto. Hindi nila pinatatagal dahil nga mas mahaba na ang pila ngayon. At pagkatapos nilang humalik sa likuran na nitong imahen, dire-diretso na ang kanilang pag-exit hanggang sa labas na. Dahil isa raw na ito sa mga crowd control measures nila kasi nga pag nagdagsana ang mga tao, baka yung iba mainip at mahirapan sa pag-crowd control. Yeah. Oo. May tanong na ako sa video feed kasi nakikita natin yung mga bago ipasok yung panyo at pinupunasan yung si Jesus Nazareno, no? Meron silang pinupunasan sa taas na parang itim. Ano yun? Yun yung parte ng kahoy, yung crucifix na bit-bit mismo ni Nazareno. This time around doon sa may nakausli. paanan niya, dito sa likuran mismo ng imahe, may part din ng kahoy na o ng crucifix na bit-bit niya ang exposed din. So, bukod doon sa paanan na pwedeng punasan o hawakan ng mga deboto, pinupunas din nila yung kanilang mga towel o panyo doon mismo sa krus. Okay. Okay, Merimon, meron ba silang napag-uusapan dyan, particularly yung mga opisyales dyan, doon sa maaaring itatagal ng prosesyon? 2012, sabi nila, ito yung naitalang pinakamatagal, umabot ng 22 hours bago na ibalik itong si Jesus Nazarene sa National Shrine of Jesus Nazareno. Ngayong taon kaya, mga ilang oras yun? Wala pang definite number silang hinahabol sa estimate time ng pinaka-traslasyon. Pero as usual, ang pinaka-goal dito ay mas mapabilis yung, kumbaga, yung pagbiyahe ng imahe mula dito sa Quirino Grandstand papunta sa Minor Basilica. Ilan sa mga measures kasi na ginagawa pa rin nila ngayon bukod sa road closures ay yung mahigpit na pagbabantay sa mga daraanan. Halimbawa, sa mga tulay na madaraanan ng traslasyon, for example, yung Jones Bridge, hindi na pwedeng tumambay dito ang mga tao. So kailangan diretso dadaan lang doon ng mabilisan o ng maayos itong andas. Pag nakalagpas na ito, doon lang pwedeng pumunta ang mga tao. So tansya nila sa ganitong mga measures, mas mapapabilis na kasi hindi magsisiksikan yung daanan. Pero malalaman na lang natin kung magiging effective ba itong mga measures nila sa araw mismo ng traslasyon, kung mapapaikli ba talaga nito yung travel time ng imahe. Alright, thank you for the updates. That was mobile journalist Merimon Reyes. Alright, let's continue with our countdown. Moving over now to our ninth spot, La Nina conditions are now present in the tropical Pacific. With this, Pag-asa said higher chances of above normal rainfall are expected until March. This may cause floods, flash floods, and rain-induced landslides. The Weather Bureau added that there is an increased likelihood of tropical cyclone activity within the country. Hindi naman ibig sabihin daw La Nina more frequent rain. Ibig sabihin lang every time magkaka-rain, mas malakas, mas madami ang ibabagsak na ulan. Tsaka mas malamig muna ngayon. There's amihan surge daw ngayon. Nagpi-peak na daw siya ngayon. Every morning nga, kala ng mga tao, may naka-aircon. Wala, kasi 24 degrees. Pag chine-check ko kasi pagising ng 4 a.m., it's 24, 25 degrees. Yung pala kasi, meron nangyayaring amihan surge because of these conditions. Yes, pero yun nga, dahil sa La Nina, baka daw kasi magkaroon din ng mga tropical cyclones na hindi naman normal din nagkakaroon nga for this period. For this period, no, ng mga first quarter, January, Feb, and March. So baka lang kasi naglabas nga yung Pag-asa yung mga parang possible rain period natin, di ba? Pag
January to March nakalagay 0 to 1. Baka sakali. Kasi on a normal day, before, no, normal season, wala April. namang mga ganun ulan-ulan eh. Mga Ang ulan is May. expected April, May. Oh, hindi, April mainit pa yan eh. Hindi, Sa, ibig sabihin, yan, dry tail season end yan ng eh. April. So mga June, May to June na yan. Tail Pero end. ngayon hindi na. Bakit? Makasingit talaga. James, hindi ko kaya. Oh, go. Mamaya, sabi ko, ikaw bumangka. Hindi naman na makasingit. Oh, ikaw na, Direct, go. hindi ako makasingit. Oh. Go na. Hindi, Go, joke ikaw lang. na dyan. Okay, let's move on to the next. On our 8th spot, the Metro Manila Film Festival, or MMFF, has extended its run until January 14 in select cinemas. MMDA Chairman Attorney Don Artes said the extension was due to strong public demand. He also expressed his gratitude to moviegoers for their support. The festival was originally set to end today, January 7. Meanwhile, MMFF Entry the Kingdom, starring Vic Soto and Piolo Pascual, continues to receive rave reviews from both audiences and critics. Veteran showbiz reporter Butch Francisco praised Vic Soto for delivering what he called his best performance ever. He also lauded the performances of Soto's co-stars, including Piolo Pascual, Christine Reyes, Sue Ramirez, and Sid Lucero. TikTok film reviewer Jezreel Eli also praised the film for its thoughtful execution and well-crafted script. Ayan. So, extend. extended. Congratulations Ang dami sa inyo. kasi mga gusto pang tapusin. Yung iba nakapanood na, pero gusto nilang tapusin yung whole entry. Dami kasi nagrereklamo na ano daw, ang Bitin. haba. Hindi, ang haba ng pila. So, not many people get to watch. Di ba? Ang dami pang kulang. So, buti lang extend nila to accommodate yung mga gusto pa manood. Tsaka ang maganda yung ginagawa nila ngayon. I think ilang years na rin naman nila nagagawa ito ng MMFF na hindi na nila pinapalabas ngayon yung mga, or yung make parang count ng mga top grossing films. Kasi ang nangyayari daw kasi, nakaka-apekto sa mga moviegoers. Iniisip nila, ito yung number 1, ito na lang panoorin natin. In the past kasi may mga lower grossing films pero critically critically acclaimed na hindi kumikita. So kawawa naman kasi pag mababa bandwagon di ba? Ito na lang kasi kahit maganda, critically acclaimed pero hindi kumikita, walang nanonood, di ba? So at least ngayon di na nila ginagawa. Hindi na nila ginagawa. Alright, coming up. Senatorial aspirant Erwin Tulfo admits being an undocumented worker in the US in the past. May nilabag kaya siyang batas dahil dito? And PhilHealth announces a further expansion of its benefits despite zero government subsidy. Sapat kaya ang natitira nilang pondo? Meron bang increase sa mga members? Sapat kaya ang natitira nilang pondo? Meron bang increase? Di ba? Doon sa mga members. Pero of course, we are just getting started. More of our top 10 news when Brunch returns. Keep it here on One News. Good morning. You're still watching Brunch here on One News. Ngayon po ay Tuesday. Of course, before we proceed, I'd like to greet muna yung ating mga regular brunchies. Meron ako dito muna. You have there? Ralph Sige. Domingo, Facebook ba yan? Facebook sige, to. Sabi ni Ralph Domingo, Happy Tuesday. Kahit nanginginig sa lamig. Si John Murdoch naman, oh my, Tibet, China hit by a very strong earthquake. Aba? Okay, si Gary Field, good morning daw and Happy Tuesday. Si Mer Abad, good morning. Migs Ebron, tip for today, sabi ni Migs, is be positive. And si Luz Viminda Labargan, uy, Ate Luz, pinapanood ko kung kayo ngayon po. Hi, Ate Luz. Si Tasha, nanonood din sa Hello, atin Tasha. ngayon. Good morning. Of course, si Mina Benales and the rest of our Jesse Mendez family nanonood. Tita Esther Abaya. Si Ralph Domingo na nabanggit mo na. Yes, Alex Fuentes. And of course, Tita Daisy, Tito Nito, Tito Naldi, at saka Kuya Jopet Cancio. Si VJ at saka si Ate Ringo. Hello, good morning. Dito sa YouTube, si Ronald Maxtay, Elmo Cardenas, Summer Cabrera. Sabi ni Summer, ligpit na daw, ligpitan time na ng mga decors. Oo nga, no? Tapos na kasi 3 Kings. Tapos na. Okay. Alright, let's move on. Going straight now to our top 7, around 300 US-bound Afghan nationals arrived in the Philippines on Monday. The Afghans will be temporarily housed here until their visas are processed within a 100-day period.
They are those who worked for the U.S. government or those considered eligible for U.S. special immigrant visas. The agreement for the temporary arrangement was signed and approved by President Bongbong Marcos last year. Ito yung nagkaroon ng debate last year yan because parang pakiusap to ng US to house these nationals. Most of them kasi are coming from when the US was still in Afghanistan. Before they pulled out, madaming mga interpreters, mechanics that served them na naiwan sila doon because walang visa and the servicemen went back. May may panggigipit na nangyayari doon kasi in Afghanistan yung ruling party kasi, yung ruling government, iba ang kumbaga the word tribe from some of the nationals, iba-iba sila. So kung you're not part of the majority tribe, minority ka, na sila na may mga reports of abuse. So ngayon, what they did was granting them a process na magkaroon ng visa so they can enter to the US. Pero temporary, we will house them ngayon, here. But they cannot stay there while it's being processed dahil nahihirapan na daw sila. So one option was, i-house sila dito, may concessions ata or may subsidy from the US. Meron yung transportation, food, lahat will be shouldered by while their visas the are US being government. processed. I understand this is a humanitarian act on our side. I was wondering, why the Philippines? Kasi, I don't know, strategically located siguro. And then we are partners with the US. Partners with the US. But may ano to there is a movie based on this. I forget, I watched it recently about an interpreter nga na who served the US Army and saved the life of a US Marine. Tapos, na-guilty yung US Marine kasi umuwi siya, pero that guy was still in Afghanistan. Parang hinanap niya. Sino artista nito? I watched it recently. Baka kasi napanood ko na rin pala. The Covenant? Covenant na title. Covenant. Sino yun? Is it Damon or ano? Damon ba? I'm not sure. Basta The Covenant. Tignan nyo yan. Very similar po yung kwento nun. So yung sir nagtatanong kasi sabi nila, baka daw gastos ng Pilipinas. Hindi. Hindi. Gastos ng US, kaya lang naging issue is because parang baka daw may security threat because na-vet ba din mga ito. Safe naman daw. Hindi. Ito, verified pa lang kasi from the start, even before they're employed by the US Army during the Afghanistan, cleared na sila. So if they are cleared, may documented na sila from Afghanistan pa lang. Sila lang ang pupunta dito. Tapos sinasabi naman nila yung pag-process daw ng special immigration visa nila will not hamper din naman yung regular visas that we are processing here. So no need to worry. So this is actually talaga humanitarian act of on our side. Yeah. Diba? Alright, sige, let's continue with our countdown. Settling at the 6th spot, the United Arab Emirates or UAE has pardoned 220 Filipinos according to President Bongbong Marcos. In a video message, Marcos shared that the pardoning took place during UAE's 53rd National Day celebrations. Mga minamahal kong kababayan, ikinagagalak kong ipabatid na sa okasyon ng ika-53 National Day ng United Arab Emirates, 220 Pilipino ang pinagkalooban ng pardon ni kanyang kamahalan Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Marcos also emphasized that this recent pardon, along with the release of 143 Filipinos last year, highlights the strong bilateral relations between the two nations. We extend, of course, our heartfelt gratitude to His Highness Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan and Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. Meanwhile, the Department of Foreign Affairs and the Philippine Embassy in Abu Dhabi are now working on facilitating the immediate return of the pardoned Filipinos to the country. Yan, tinignan natin yung Jake Gyllenhaal, hindi si Matt. Covenant. It's about a US soldier trying to get a visa for in interpreter niya when he was on tour of duty. Pero okay, ito naman yung sa pardon na Filipino sa UAE. Yes, 220 of them. Minor offenses lang. Yung the ones that in the death penalty or yung may mga major offenses, hindi siya kasama dun sa ipa-pardon. That's a different process. Iba kasi yun eh. Oo. So anyway, they're processing all the yung mga documents para makauwi na rin dito talaga sa Philippines. Yeah. Not later than siguro Feb or March, nandito na sila. Alright, let's continue with our countdown.
Coming in at top 5, Senator Coco Pimentel joins the call to immediately suspend the hike in SSS contributions. Pimentel said the increase in SSS premium contribution does not lead to increases in members' benefits. He added that the SSS should instead be transparent on the bonuses they are giving to their executives. Some groups expressed worries about the further erosion of already insufficient take-home pay. The SSS said that the increase of the contribution to 15% is provided under the Social Security Act of 2018. Ito yung pinag-usapan natin yesterday na sinasabi nila yung schedule nung increase, it started 2019, 2020, 2023, and then ito na daw yung last in 2025. Pero syempre, like we've talked about, also discussed yesterday, yung mga members natin are asking also, aside from other officials, saying na wag nang itaas muna. Kasi nga, napakataas ngayon ng bilihin, tapos itataas mo pa tong ano na lang daw itong contribution ni SSS. Ano na lang uuwi nila? Parang sa pamilya nila. bumibilis ang inflation, and yung current SSS na tulong, while it helps a lot, it's not enough to tide you over. Tapos tataas pa ang presyo, pagbabayad ka pa ng extra sa premium mo, ano matitira sa'yo? Mahirap na talaga. Kasi sabi nila, o sa 10 kuha ng pondo kung ayaw nyo itaas to, di ba? So there are a lot of ways. Like, ang dami pala ngayong mga delinquent na employers, di ba? So siguro paigtingin nila yung paniningil dito sa mga employers na to kasi billions of pesos din yung pinag-uusapan, and it will really help, di ba, yung SSS pension natin kung makapag-singil sila dito sa mga delinquent employers. And of course, ano pa, yung mga di ba, sinasabi ni Senator Coco Pimentel, yung mga bonuses ng mga officials, yung mga bigwigs ng SSS, kailangan din daw silipin. Kasi itong mga to, they get their bonuses, tapos ang nagsasuffer yung mga contributors, 'di ba, yung mga nagko-contribute na mga SSS sa SSS. So, pensioners. Pensioners. So, 'yan yung mga sinasabi nila na dapat gawin instead of increasing, kasi oh my gosh, can you imagine, 'di ba? Sa 1,000 pesos mo, kasi regular contribution mo aabot na ng nung 1,000. Yeah. Pero if you don't, mo 1,000 din yun. If you don't increase kasi, ang life expectancy ng SSS. Yun nga, pero there are other ways. Yeah, there are other ways, but we need as soon as possible to extend its life expectancy from, di ba? Tapos tanggalan niya ng bonuses yung mga officials doon. Umangat ng 20 years. Ang bonuses kasi, tama, pwede nilang bawasan. Problema kasi, yung mga ibang employees na prinay away nila from the banking and financing sector to run the SSS, hindi nila ma-meet yung salary requirement ng skill set. No, I'm saying we really need competent people to hire. Ang problema is they promise the bonuses. Ang problema, ang bonus medyo oversized. Ito I was checking, 93.7 billion uncollected mula yan dun sa mga delinquent employers. Nako. Sabi ng Commission on Audit. So if you get to make singil, di ba, itong 93.7 billion na to, malaki-laki din yan na maibibigay doon sa natin, sa fund ng SSS. Uncollected. Uncollected to, delinquent. Ang daming mga employers na ganyan na hindi nagbabayad ng yung tawag dito, sige, deduct sila ng deduct sa mga empleyado nila ng mga SSS and other, yung mga insurance, di ba, government insurances. Tapos hindi naman pala sila nagre-remit mismo sa SSS, tapos sa PhilHealth, and Pag-ibig, etc. So yan, there are other means naman. But alright, let's continue with our countdown. Switching gears and on to our top 4, the Iglesia ni Cristo will hold a, quote, peace rally on January 13. This was first announced last month amid the impeachment complaints against Vice President Sara Duterte. An INC statement states that they are against the impeachment as there are other problems that need to be prioritized. The Philippine National Police and the MMDA are now coordinating with the INC for security. Saan daw sila mag-peace rally? I don't know. If siguro, most of this will be held at Commonwealth. Kasi yung central nila is... we respect naman the right of everyone 13 is... ano ba yan? Monday. Monday. As I was saying, we respect naman the rights of everyone to rally. Pero
para sabihin mo na hindi dapat gawin ng impeachment. It's a process that's accorded in the law. So if there are basis for an impeachment, then at the very least, di ko sinasabi i-impeach si VP Sara, i-entertain yung complaint properly and give it the due course that it's needed to Yeah. Pero ang sinasabi nga nila doon, tapusin na yung mga complaints para ma-consolidate na ng Congress, tapos mai-forward na siya. Yeah, sa 13, abangan natin. Para matapos na. Kasi ang nangyayari, may isa nagpa-file, tapos pangalawa, tapos pangatlo, tapos meron daw ngayon pang-apat, 'di ba? Ang Kaya nga hirap sa 13, di ba? Abangan natin yung kung they have the numbers to transmit it to the Senate. Para yung bola, nasa Senado. Pero itong peace rally na gaganapin sa January 13 by the members of INC, ay hindi ko pa po tawag dito, hindi ko pa alam kung saan mismo, pero most probably dun sa Commonwealth, kasi sabi mo nga, di ba dun yung Central. parang central nila. And few weeks ago, or even before the holiday season, mga bago magpasko, ganyan. 'Di ba? Nag-declare na rin sila ng tawag dito, ng intent na magra-rally sila regarding Siguro we can this. talk about that later on, but we have a guest muna yung about our topic kanina, yung about La Nina. Let's talk about this now. La Nina conditions are now present in the tropical Pacific. Let's discuss this further with Annalisa Solis, Chief of Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section. Good morning po. Good morning po, Ma'am Angela at Sir Angelo, and good morning po sa lahat ng nakikinig sa ating discussion. Thank you po for joining us this morning, Miss Annalisa. Gaano po ba kalalang ulan yung idudulot ng La Nina? Well, as early as September 2024 po, ay nakakaranas na po tayo ng mga malalala o mga heavy rainfall events. Dulot po ng isinalabas ng DOST Pag-asa na La Nina-like condition. So sa ngayon po ay na-reach na yung tinatawag nating threshold na maging isang La Nina condition na kung saan ay at least possible pa rin po na matataas pa rin po yung tsansa ng pagkakaroon ng maraming ulan at least up to middle of March po yung nakikita natin dito. Baka pwede pong may konting refresher lang para sa mga viewers natin. Ba't po nagkakaroon ng La Nina phenomenon? So usually po nagkakaroon tayo ng tinatawag na ENSO or El Nino Southern Oscillation. So ito yung tinatawag na El Nino, La Nina at ENSO neutral condition. Kapag El Nino po, mas umiinit yung temperatura ng ibabaw ng dagat na malayo sa atin. So sa Central at Eastern Equatorial Pacific. So sa dagat Pacific po iyon nangyayari. So yung lubhang pagbago, paglamig o pag-init ng temperatura kapag El Nino naman po. Pero mas malamig naman ang temperatura ng dagat na malapit sa atin. Kaya ang epekto po nito sa atin ay mas mataas ang tsansa na kokonti ang ulan nating natatanggap. Ngayon kapag La Nina naman po, mas mainit ang temperatura ng karagatan na malapit sa atin at mas malamig naman ang temperatura ng karagatan na malayo sa atin. So, ibig sabihin po, kung kapag La Nina ay mas malamig ang ibabaw ng dagat na malapit sa atin, so parang nagpapainit lang po ng tubig sa atin or nagkakaroon ng lagnat, tinat yung ating karagatan. So, ang ibig sabihin po noon, posible pong magkaroon ng mga convective activity dahil yung simple method po na warm air rises, so umiinit, nagkakaroon ng kaulapan at posibleng maging ulan. Kaya po mas malaki ang tsansa ng pagkakaroon ng ulan kapag merong La Nina. But currently, amihan tayo ngayon. Ano epekto ng La Nina sa amihan? Apo. So usually po, prevalent po kapag merong La Nina at meron po tayong amihan. So yung naririnig po natin, yung mga tinatawag na banggaan ng malamig at malamig na hangin, mainit at malamig na hangin. So yung malamig na hangin galing po sa amihan and then yung mainit na hangin ay galing po sa tinatawag na silanganin or easterlies. Kapag La Nina po kasi medyo mas malakas po yung tinatawag na easterlies, therefore mas nagtitid siya ng maraming moisture at posible po itong makapagpaulan sa atin. Alright. Hanggang kailan po ba natin mararanasan itong La Nina? So ito po, nakikita po natin itong La Nina condition ay tinatawag natin short-lived at least up to first half of March. Nakikita pa rin po natin yung possible po bago po dumating yung tinatawag nating dry season month. Alright, maraming salamat po sa inyong oras. That was Annalisa Solis, Chief of Pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section. Magandang umaga po.
Ayun. Alright, sige, let's continue with our countdown. On our top 3, Representative Erwin Tulfo has admitted being an undocumented worker in the United States during the 1980s and the 90s to support his family. Here's a report. Nagtungo po ako sa Amerika para pakainin ang anak ko, pag-aralin. That's what I did. That's the only mistake that I did. Nag-TNT po ako. That's true. This is the admission of House Deputy Majority Leader and ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo on his program Punto Asentado, following criticisms questioning his credibility in public service. Tulfo, who is leading in senatorial surveys, responded emotionally. Sasabihin, panluloko. Anong panluloko? Yung pinakain ko sa mga anak ko, pinag-aral ko, galing po sa pawis ko. I work hard. I work 12 hours, 16 hours a day for 10 years. And now you tell me na manluloko ako? Na Na niloloko ko ang taong bayan? Why? Wala po ako niloko. And I am proud to say na yes, nag-TNT po ako. Gumawa po ako ng diskarte para mabuhay ko po yung mga anak ko. A letter allegedly from the U.S. Embassy in October 2022 surfaced online. It accused Tulfo of using a fake birth certificate under the name Erich Sylvester Tulfo to obtain a U.S. passport. The letter also claimed he was born in Hawaii instead of Tacloban, Leyte in 1963. This is not the first time Tulfo's U.S. citizenship has been questioned. In 2022, similar concerns were raised during his confirmation as Secretary of the Department of Social Welfare and Development, or DSWD, which hindered his appointment. Hindi ko po ikinahihiya, bayan, na I was once an undocumented alien, na I was once an illegal OFW dahil wala akong papel. Hindi ko po kinahihiyain, pero hindi ko po pinangangalandakan. Why? Hindi ko po kinahihiya because yung pinakain ko po sa mga anak ko, hindi ko po ninakaw, hindi ko po iniskam, hindi ko po, wala po akong kaso sa Amerika, wala po nagkaso sa akin. Tulfo spent 10 years in America. He left the Philippines in 1986 and worked as a dishwasher, bagger, and stockroom staff. Tulfo also insisted that he did not break any laws here in the country. Ginawa ko lang naman ho yun para mapakain yung mga anak ko, para maitawid yung mga anak ko sa paghihirap. Kung kasalanan ho yun sa tingin ho ninyo, then guilty po ako. Pero ito lang ho masasabi ko, wala po akong nilabag na batas dito sa ating bayan, wala po akong nilokong tao ni isang Pilipino. Maging sa Amerika nung nandoon po ako, wala po akong inistapa, wala po akong iniskam ng mga Pilipino, maging ng mga Amerikano. Wala po akong niloko. For News 5, I'm Marian Enriquez. We are One News. Parang nag-resurface kasi itong issue again, may vlogger ata. Oh, yun nga Nagpo-post. sinabi dun sa report Yeah. na pinapakita. May vlogger na nag-release itong issue. Hindi naman hidden, hindi naman tinago yan from the fact. I mean, it was just there. Hindi lang siya na lumalabas Saka I think I was reading about it during that time na undocumented siya sa US. Nauso daw doon. At that time, 1980s yun to the 90s, nauso yung, kasi syempre hahanapan ka ng mga papeles doon para makapagtrabaho siya. Nauso daw yung bilihan ng mga driver's license, birth certificates. Kaya, siguro baka yun yung nakita ng vlogger na binili niya doon dati. I don't know. But yun nga, naging bagger siya. Ang punto naman kasi dito is hindi porket nagkamali ka tapos inayos mo buhay mo after, ipagkakait mo ang opportunity sa ibang tao to move forward. A lot of people change. Ika nga, di ba, ang poster child ng change, si Robert Downey Jr. Di ba? Di ba may nagsabi, I think si PRRD before, parang lahat ng addict hindi na kaya na magbago niyan. Tapos parang may nagsabi, kung ganun talaga ang pag-iisip natin, di sana wala na tayong Iron Man. Because if a one man can change, a lot can change. Oo. Pero yun nga, sinasabi nga daw niya nung time na bago siya nagpunta ng US. Oo, hindi. Umutang daw siya, nagkasakit yung anak niya. Umutang siya ng 1,200 para sa hospital bill. And at that time, never daw naka-experience ng diaper. Lampin-lampin lang daw dahil nga. So, hindi
lang daw dahil nga doon. So, he needed to... alam mo yung typical Filipino story na makikipagsapalaran sa ibang bansa. Until you make it. So, ngayon, ang tanong dyan, syempre, kung after 10 years ba, pagbalik niya dito, tinuloy niya ba yung US citizenship niya doon o hindi? Diba? Yun yung question doon. Kasi baka mamaya sabihin nila na baka mamaya siya, US citizen pa siya, bakit siya kumakandidato? Pero I don't think, I think he knows din naman yung mga parameters ng, diba, pag ikaw ay kakandidato. Hindi naman tatakbo si Congressman Tulfo kung kung alam niyang madi-disqualify din siya because of citizenship. Kasi look at Alice Go. Diba na, disqualify because of several issues, citizenship, corruption, diba? And then sa COMELEC naman kasi ministerial lang sila. Ang gagawin nila, pag pinag-file, tatanggapin nila unless somebody has to file a complaint. Pero yun yung naging kumbaga context nung bakit nagsasabi si Kasi nung una sabi ko, bakit kaya... Congressman Tulfo. Bakit may kaya vlogger, siya umaamin na issue, nag-TNT siya, diba? So, yun pala yun yung naging kwento behind it. Can you imagine before, bago siya naging... Kasi kilala ko siya before nung bata ako sa Oo naman. Sa bilang, di ba, matapang na journalist, di ba? Before that pala, nag-TNT siya sa US. Lahat tayo may kwento. Alright, don't go away because we're not done yet. May dalawa pa tayo. Please stay with us. Welcome back. You're still watching Brunch here on One News. We have munggo bread for our brunch for today. Anong brunch niyo? Coffee paubos na. Makulimlim mo. Oo, malamig talaga ngayon. Tapos mukhang uulan pa. Oo. Okay, let's Sige, let's go. continue. For our second spot, the National Security Council dismissed claims linking the removal of Vice President Sara Duterte from the organization to security threats. NSC Assistant Director General Jonathan Malaya assured that the country's security sector remains intact following the revamp. He pointed out that it is normal and discretionary practice for the country's leader to implement reorganization within agencies. Malaya also insisted that any movement within the NSC would not affect the country's stance on the West Philippine Sea. Wala pong rift sa ating security sector. Ang ating pong mga uniformadong sundalo at personnel ng ating pamahalaan ay 100% behind the constituted authority and the chain of command. Kung meron man po kayo nakikita sa social media na mga tao na may mga hinaing o may mga komento, ito po siguro ay mga retiradong miyembro ng armed forces. Wala pong mga incumbent or current officials of the armed forces na hindi sumusuporta sa chain of command. Nasisiguro ko po yan. Oo nga, wala man talaga rift within the political rift lang sector. May rift between the president and vice president. And prerogative naman yan. Kasi di ba minsan may mga may mga ibang kumakampi kasi sa sa Duterte family, pero mostly kasi I think mga retired na rin. Hindi kasi di ba? If it's a simple political issue lang based on platform or vision, usually the vice president can stay on, di ba? Ang problema dito, itong vice president threatened to remove the head or throw the body of the father or assassinate the president, tapos isasama mo sa security meeting. Prerogative mo yan, teka lang. Gusto mo akong patayin, tapos gusto mo sumama sa meeting natin? Actually nga, medyo late na nga yung reaction ng ng government dito Any other, kung kunyari ginawa mo yung if PRRD was president at that time and you said something to that effect kay PRRD, katingin mo may lalampas na ilang araw, hindi sasagot yan ng matapang? I remember nung nagagalit during that time, last year, si Vice President Sara Duterte, sabi niya na, bigyan niyo sa akin yung minutes ng ng NSC. Diba? Kasi member ako na, but hindi ko yan alam. Wala siyang minutes daw. So, sabi nila, bakit ikaw bibigyan ng minutes? Ikaw yung nagbanta. Ikaw yung nagbanta Ikaw yung nagbanta, ba't na bibigyan ng minutes? Pero, yun, of course, kahapon, pinag-usapan din natin ito, yung isa pang nagiging issue dito doon sa NSC reorganization, yung pagtanggal nga doon sa mga past presidents. Yes, na sinasabi nila sana, ang mga past presidents kasi may mga,
kumbaga may mga experiences and they can contribute. And they're saying naman na pwede pa rin naman ipatawag ni Pangulong Bongbong Marcos when needed. Pero kumbaga limited nga lang yung access nila. Hindi na sila direct Kasi sa National Security Council. Out of the past presidents, you only have former President Joseph Estrada and PGMA left kasi and PRRD kasi wala na si Pinoy and FVR. Yes, oo. And I think si former President Erap Estrada He's a little too old to engage in these things, di ba? Siyempre, ayaw na niya ma-stress sa edad niya. Pero yun, ang importante dito, I mean, okay, tapos na. Nagawa na tong reorganization ng National Council, Security Council. Yeah. Yung moving forward, yung yung 'di ba, yung pag-deal natin specifically dito sa sa West Philippine Sea. And security issues as a nation. Oo, 'di ba? Kasi ngayon meron tayo yung tinatawag na monster ship, 'di ba, na bumalik ulit dito sa water Matagal na natin territory nakikita yung monster ship na yun, last year pa lang eh. Oo. Di ba? July yun, di ba? For 2 months nag-stay dito yun. And then eventually nawala. Pero ngayon ulit bumalik. Tapos meron pang pag-surface naman ng usapin nung mga drone. Yung underwater sea drone. Na nakita ng mga fishermen natin doon sa sa part ng territory natin. Yeah. So, yun, isa yun sa mga dapat natin na asikasuhin din ngayon when it comes to security and others. Yeah. Diba? Alright, let's continue with our countdown. Bilis, on our top story, it's about PhilHealth. The Senate's health insurer assures the public that they have enough funds for the expansion of benefits. Here's a report. PhilHealth continues to expand the benefit packages for members despite not getting any subsidy from the government this year. Recently, the state health insurer has increased by 50% about 9,000 case rate packages. This is more than the hike of 30% in February last year. The case rate for pneumonia, for one, has increased to 19,500 pesos from 13,000. The rate expansion, though, is only for select medical benefits and may not cover diseases that require bigger coverage. PhilHealth said it will release a detailed list of updated case rates on its website and other platforms. In an interview with The Big Story, PhilHealth spokesperson Israel Pargas said they have sufficient funds to sustain its current and expanded benefit packages. We have enough funds to cover for our current benefits and even the expansion of this benefit for 2025. So we also assure our members and all our public PhilHealth members that we will continue to provide our benefits and even improve on them. Pargas also confirmed that there will be no increase in premium contributions. Actually, dun po sa Universal Healthcare Law, ang nakalagay po doon, ang ating premium increase is at the maximum of 5% na na-reach na po natin noong 2024. So wala na po tayong inaasahan na any premium increases. Pargas added that they are also studying if PhilHealth can decrease the contribution of its members. Recall that lawmakers have criticized the state insurer for having billions of pesos in excess funds. For News 5, Ria Fernandez, We Are One News. Okay. So, Papakitang gilas ang PhilHealth ngayon kahit increase. wala silang subsidy. No increase. Oo, marami pa din daw silang... Kasi syempre tinatanong sila ngayon, itong mga expansion na to, 9,000 expansion doon sa PhilHealth benefit na tinatawag nila dito, ay saan sila kukuha ng pondo? Kasi ang daming usapin na of course yung insurance liability nila, tapos yung konsulta package, tapos ito pa, of course yung iba pang mga case rates nila. So, sabi nila, kaya naman daw nila. So, we'll see. I guess it's just a matter of streamlining yung processes nila that make yung operational cost nila more, mas mababa. Kasi di ba, may pinupuntirya ang PBBM was even talking about it. Yeah. Gandahin nila yung proseso nila. Yes. So, if processes are streamlined, baka yung efficiency goes up. Di collection nila goes up, di ba? Mas may kita sila. Baka magkaroon na sila ng, ng budget sa susunod. Pero malaki-laki ang backlog nila sa mga ospital. Malaki, malaki. Yun. Actually, I was checking yung mga reports nila. Last year, ang PhilHealth pala only shouldered a measly 14% of the total health expenditure of Filipino households. Can you imagine? So the bulk of it ay sinushoulder pa rin ng mga Pilipino, 45%. Ano yung life expectancy ng pondo ng PhilHealth without subsidy? Oo.
Tapos tinignan ko rin dito kasi na kahit na yung emergency ka, tapos hindi ka naman na-confine, pero sinagot ko pa rin sa emergency, ginamot ka pa rin Outpatient. doon. Isasama na rin siya sa PhilHealth package kasi before hindi. Outpatient package. Oo, before kailangan ma-confine ka muna di ba? Yeah. Tapos syempre, of course, importante Although, na. di ba may outpatient premium sa mga PhilHealth? Yeah, pero Diba? kasi ano to emergency. Iba pa rin yung yeah. cases na yun. Kunyari, nadala ka, na-rush ka emergency, di ba? Sa isang ospital. Tapos normally kasi daw, without this expansion ng package na to, ay hindi nasasagot ng PhilHealth yun. Unless nag-confine ka. Kaya mga iba pinipilit na lang i-confine para Oo. problema sa dami ng pipilit mag-confine na hindi naman kailangan, tumataas ang collection ng kailangan i-kolektahan ng isang ospital. Hindi na nakakayanan ng PhilHealth yung volume minsan. Okay, so I'm checking also here. So from 19,500 PhilHealth members, yung accredited hospitals nila can now cover up to 29,500. Okay, from, tama, 29,500 yung pwedeng i-cover. Pesos, of course. Tapos, yung kunyari, meron kang sakit na acute gastroenteritis, which is very common na nahuospital na emergency. So, from 7,000 to 800, pwede ka nang kumuha ng 11,700 from PhilHealth. Kasi, di ba, may mga instances tayo, may mga reports tayo dito also na, depende kasi yan sa, sa case rate mo di ba? Kunyari, yung sa naging report natin dito, if I'm not mistaken, 300,000, tapos parang 30,000 lang yung nakuha niya. So, parang hindi naman yata makataro ngayon. Of course, may mga exclusion yung sa COVID-19, yung Z-benefit packages, kasi may mga sarili-sarili silang mga packages dyan. So, but this time around, sabi nga nila, as tulad ng nabanggit ko kanina, papakitang gila sila na parang, okay, kaya namin itong gawin kahit walang kahit walang, ang tawag doon, walang subsidy from the government. Pero, ang isang question dyan also is, baka naman mamaya, wait lang, baka mamaya i-shoulder ng ng mga nagko-contribute, 'di ba, biglang taasan. Pero sinabi naman nung kanilang spokesperson si Doc Ish na last year natapos na yung pag-increase ng 5% if I'm not mistaken. This year wala. So walang paggalaw yun sa mga miyembro. Bakit? Kayang-kaya, 3 minutes, 20 seconds, 10:51 mark, nagsimula si Angel magsalita, 10:44, Bakit mo ako? 10:54, Bakit mo ako 27. inoorasan? Kanina kasi nagmamakaawa ka na ako bumangka sabi mo, makaawa? Oo. Pero hindi. Nagbibiro lang naman tayo sa word makaawa. Yes, oo. Hoy, pero another important news, si PM Justin Trudeau of Canada announced his resignation pag nagkaroon na ng bagong party leader. Yes. He's resigning as PM of Canada. And the leader of their party. And the party leader. It's stemming from issues. Number one, nagkaroon ng isang national event or National Day of Reconciliation ata sa Canada. Instead of being part of the event, nag-surfing. Number two, siya at saka family members na supposedly received the money from a charity group na nakadil ng government, parang mga gifts. And then he received vacation packages daw. So, out of delicadeza and... wow, no? Ang ganda pakinggan. Out of delicadeza, mag-resign. Tapos bad economy for the last 9 years. He's stepping down. Yan. So, this marks the end of a decade-long Trudeau leadership. 9 years, to be exact. Yeah, 9 years. But by the time kasi the party leaders elected, it would be 10 years na. He was a rising star in politics. Yes, I remember that. From a PM, not PM, from a simple member of parliament, party member, all the way to the PM. Yes. Artista siya dati. Yes. Kaklase nga niya di ba? Si Matthew Perry. Matthew Perry. Kala ko kaklase ko. Klase niya si Matthew Perry. Pero I remember he went here. Sumikat siya. 2017. Siya, tsaka si Peña. President Peña. Yes, kasi mga bagito. Hindi, kasi yung isa, si Peña, itsura. naka-brush up, tapos macho, maskulado. So, sa bad boy, di ba? Si Trudeau naman, boy next door. Parang siya yung si Prince Charming ng ng sa Little Mermaid. Pero anyway, he was here, I remember, plenty times. Summit. Pero I remember nung ASEAN Summit na tayo yung nag-host dito sa World Trade Center. And I was also there for the coverage. Nakita ko nga siya in person. Anyway, na matangkad siya. Yeah, oo. If you look at his speech, talagang may mga tears sa mata niya. Parang nahihiya siya sa ginawa niya. He could have done better, things like that. But sana ganun din dito sa Pilipinas. Sana most politicians can take a hint I remember sa Australia, may ganun din di ba? Na parang binigyan siya ng wine, tinanggap Australia, niya, tapos years ago, tapos siya nag-resign PM siya. ng UK, si Boris, pangalan niya?
Oo, yeah. Yung ganun yes, yung buhok. hair niya merong Ganun din. He had condition. issues about that. South Korean leaders have stepped down because of issues with regarding tumatanggap ng corruption. simple gift. Sana makatake ng hint ang leaders natin na hindi gumaganda ang ekonomiya. Dito kakapit sa pwesto, hindi magre-resign. No, but yan kasi yung form ng government ng Canada allows that. Pwede ka mag-step aside kasi party ang namumuno, majority party. Dito kasi mandate ng tao eh. Tapos yung economy, diba? Yun The economy din, ng is Canada. in the worst shape. Housing costs daw are risen from 30 to 40%. Less and less people can afford a house. That's why parang magkakaroon sila ng stricter measure naman ngayon ng mga immigrants. Kasi usually, di ba, maluwag ang Canada sa mga immigrants. Ngayon, sabi daw nila, they'll have stricter measures kasi nga they need to focus muna sa economy. Ito yung sinasabing ng lahat ng tao. Policies ng mga liberal. Kasi Trudeau is a liberal lawmaker. Biden was a liberal lawmaker. Look what happens daw pag liberal ang policies mo. Then prices go up, diba? Affordability goes down. Dati, when you said buying a house in the US or Canada was easier than buying a house in the Philippines, ngayon it's equally hard. Mahirap. It takes a lot out of your money. Pero di ba, can you imagine from this level of yung kasikatan, popularity ni Trudeau na ngayon sumadsad siya na he needed to but resign. before we go, mind you ang popularity niya is down to 30%. Hindi pa siya Hindi pa rin ganun kasadsad. Hindi pa negative, pero bumagsak. And with that, nahiya siya. Pero yesterday, may mga fillers lang na mag-resign siya. Kanina, about pero 4 hours ago. Official. Sana all leaders ganun. Sana all. All right. Thank you for joining us today. That wraps up today's episode of Brunch. Join us again tomorrow, Angela and Angela Castro. And he's Angelo Castro III. We are One News. All sides all the time. Perfect.